And good morning po mga idol. Andito kami ngayon sa school. Kasama ko si Sir Rapi, si Sir Pipa Pips. Magkakaroon kami ng repainting ng aming mga social distancing marker. Yan. Abangan niyo po kung ano mga aming mga gagawin. Ayan na po si Sir Pipa Pips. Handang-handa na po. May pintura na, may hawak ng brass. Ayan. Good morning po. Sir. Good morning po mga partners. Ngayong pong araw na ito ay magre-repaint po kami ng mga social distancing markers. Kasama ko po si Sir Glenn TV. So samahan niyo po ako kasi medyo pumupas na po itong mga markings namin. Pero sulit naman po kasi umabot na rin po ng 4 na buwan. So para maging sariwa siya, makita ng mga bata kung saan sila pupwesto, i-repaint po namin ito. Yung mga markers po namin medyo kupas na. Kaya i-repaint namin uli. Para magmukhang laging bago. Pagiging SDRRMC coordinator at mabuti nga po ngayon meron na akong assistant, Mr. Glenn. Siya po ay makakapartner ko sa SDRRMC. Isa pong ipinagpapasalamat ko yung mga teacher at saka lalo na itong mga non-teaching personnel ng aming eskwelahan ay nakikipagtulungan sa mga gawain dito. Kaya bagamat challenging ito, ay masaya kami na ginagawa dahil sama-sama kami. Hindi pwede yung iba titingin-tingin lang. Lahat tumutulong basta bakante sila. Sa ngayon nga lang, busy po sila sa pagpapakintab ng mga pasilyo namin. Sina Kuya Bal, sina Brad Chadi, lahat sila abala. Kaya pansamantala kami lang muna. Mamaya pang alas 10 yung aking face-to-face class. Pansamantala, pinta muna tayo. Ano sir? Yes. Yan. Salamat sir ha. Habang bakante kami, ito yung mga ginagawa namin. Yan. Para sa tumutulong sa pagpapaganda ng aming facilities, ng aming paaralan. Yan. Pag oras ng turo na naman. Yan naman. Abangan nyo po, marami pa po kaming update na gagawin. Ayan po, si Sir Pipa Pips, busy sa pagpipintura ng aming mga markers. Ayan. Shout out nga pala po sa mga DRR coordinator ng DepEd Tapat ng Division of Taguig City and Pateros. At syempre sa aming mga masisipag na mga boss, si Sir Roldan Hamindang, ang aming president, si Sir Flores de la Cruz, at syempre sa aming school head, Dr. Dina Centeno. Yan, sir. Thank you. Isama na po natin tong mga Magandang umaga po sa inyong lahat. magagandang teachers ng Paror Integrated School. Yan, mga kasama namin. At mag-aayos kami ng mga kalat ngayon. Yan, dami. Makalat sila. Di, ayusin lang po namin para maging maayos, di ba? Lahat busy. Ganyan po kasi pag magpanggap ang rated. Ayun po kayo. Grabe, panggap talaga. Habang yung isa ay nangangamote, wala akong face mask. Yan. Habang ang lahat ay nagsasaya. Halos lampasan na ng umaga. Daming
Ayusin yan. Ayusin namin yan. Siyempre. Mayroon po pala kaming birthday celebrant dito. Ito ang aming Dia girl. Happy birthday, ma'am. Tingin ka mo. Giselle, salamat. Yeah. tulong lagi habang bakante para mabilis matapos ang gawain. Ayan. Kaya nakita nyo naman sa mga unang vlog ko kung gaano kalinis sa aming school. Ayan si ma'am habang nagpapahinga. Habang nagpapahinga, gumagawa. Pag bakante, walang turo, ganyan mga gawain namin. Linis-linis. Sir, patulungan kita kay Kuya Ali. Sige, sige po. Salamat po. Igigilid lang natin yung Sir Glenn. Teka, Sir Glenn. Ito, kaya ba? Dito lang sa gilid. Baka kasi
Ayan, lahat gumagawa. Katagilid talaga? Paano? Paano? Konti na lang. Kunting kimbot na lang. Habang nagpapahinga, nagbibideo. Ay, Sir Alex! Ay, Sir Alex! Ang aming master teacher. For subscriber po. Salamat po. Yun, pagkatapos na medyo mahaba-habang oras, ayan, bago na naman uli ang aming mga marker. Sir, tingin ka dito, sir, para makita ka sa... Walang tinginan. Walang pinginan. Okay. Yun oh, Serapi oh. Banat-banat. Tulong-tulong. Yan, marami ng business na patunayan na sa pagtutulungan naging madali yung mga gawain. Yan. Ay, sa akin po yan. Ano to po ito? Module ng grade 3 saka grade 4. Saan galing po yan? DepEd? Ah, okay. Sige, receive ko na lang po. Sir, ano man sabi mo? Masakit na sa baywang? Ay, medyo masakit sa baywang pero ayos yan. Pasensya na kayo mga partners. Almost 2 weeks akong hindi maka-upload. Wala akong magamit na cellphone. So, hindi bali. Next time, itutuloy ko yung aking pagbablog pag nakapanghingi na ako ng cellphone na magagamit. Sa ngayon, si Sir Glenn TV, tinutulungan ako para mai-vlog natin itong repainting. Yun. Thank you Sir Glenn ha. Salamat. Welcome, sir. Kasama Welcome. natin si Sir Ryan, no? Sir Ryan po, grade 7 teacher. Malaking tulong yung ginagawa niya. Medyo busy po yung ating mga non-teaching ngayon. Mamaya siguro. Tuloy po natin.